What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. For this video, makikita niyo naman sa subtitle ng aking uploaded na video na to. Sige, simulan na natin. Ang dami. Ginagawa mo.
Pumuputot na naman. Ito na naglasan. Wala pa kasi may uwi, ano. Wala, alas 4 na pala. Pero nililisa tayo. Uwi na ngayon. Tama na to. Guys, hanggang dito na lamang ang video na to. At sana tingnan nyo guys, anong kinahinat na ng aking gupit. Hindi ko alam kung ayos ba o ano. What the fuck? Ang aking razor rin nalubat na. May nakatasunduin. Para hindi yata balance ah. What? What the fuck? Hindi nga balance. Mamaya. Ito sa kabila medyo ko na. Ay, hindi pala pantay ang aking ganito. Pero is na yun. Hindi naman sigurado ako. Okay, bye guys.